solución y haga su mejor nada. Vuelva a mencionar que traen a la ciudad de Trinidad. Adunada Espino, ang iwan, let's bring cancer, masih magpagpak, alegría. It began in Africa. Okay. Habang nagsusunod ang anak iwan yung si Johnson, ayaw kalimot sa pinagpapagawa ng karon, ubos yung sinagapit sa mga sponsors, sa duminalanda o kamahal sa mga luksod, natin ang honorable mayor, Raul P. Hiruna, at watagad sila sa magpaka. Yung sa mga vice mayor, Rich Hiruna and Harvey. O ini kawan ang nagpahilumod sa lawtawan sa ilangaan at itang doktora Lucy P. Hiruna. O salamat natin sa arasari o biusap at itang madam Lapay Lususun. Bueno, aksyonan, ito maglalay at usadong sa mas magpakpak ang Oke, kailangan po natin kailangan po i-feed ng mga atong sugatong sa pagpakpak ang manda sa Pierre Angelo Gaban. Lalo na sila po. Let's welcome Alex Gregorio Lara. okay. Lain kami. Hi. Hello. Masih magpapap anak ko pagkaan. Okay. Welcome to drama ko ang ka ilang ko. Ang drama ito na bagay sa sisyon ng pag-iwan ng sila. Bago na siya ng uman. O pupunyan na sa drama ikwento
atong giramoy dito drama o drama na makita ron ulos original na malakas ari o toy mo kabating sa radyo o sa makita karon sa system. Panginoon kini sa adlaw katawan sa ilang inahan.Uluan mo sa iyo, murang nakatulay kini na doonay kalingawan ang Panginoon sa adlaw katawan sa inahan sa ilang kayo. No? Ato kang Doktora Rosie Verona. Ato hatagan sa masipagpakpak kamiyo. Okay. Iyong masang special thanks nato sa isa sa mga sponsors ang Arastre. Iyong masang mabawang tutulkang na ko si Madam Lapay. Okay. Wait, magsunod dito maglakay. Ako ang pailayan ninyo. Dili ang drama karon siya mga musical director. Jadi sa musa kanito sa drama buat mo mga bus ng ahong dili yung kumplito ng drama at musical director si Jeffrey Cabudala. O niya uban si Paris ang anak ni Goliath. Awak na ito pada si Goliath kay si Goliath ang diwain sinigod dagang grupo. O niya kalong kapiuna unong kagrupo ang nagawas ng siyo, ng salida, ng kapiuna o na sa laing lugar lain-lain po ng grupo ng polos yapon siya diwain ng sili. O niya kalong o na ito pada po si Goliath ang iyang anak na ito gila. At sunado sila sa pakpak ang Alan Goliath Jr. Si pakpak ang mga Jangan ngalah. Wala sa tanan. Pakpakan ako si Lord. May ngalah pakpak! Tayo ng luwas na itaw sa COVID. Nakalampos kami ng COVID-19 tayo yung pakpakan ng Lord ng ngalah. O pakpakan sa nato. Pakpakan na ito. Atong sponsor may ngalah pakpak! Thank you kayo sa mga sponsor. Salamat kayo. Karoon na mga may gala. Pero apil sa mga may gala. Ibaw mo ka, nagkakami ng mga tanaw na drama. Ibaw mo ka namin. Saan ang mga bantay na nagkatuloy mga buha pa rin eh.
mga guwapa din sa kabila, kung pinagana, pinamay, nakasugat na regala, ang kapit ng paha, kung di nagbuhay, ito di si Alvin. Kukunin mo lawas ng kayo. Yung nagbukin, pwede ba kukunin mo t-shirt? Kung ano ka na isa sa buwan lang, kung ano yung diyo kong may gala, di mo bukod, di ako tutoy. Di nagbukin, kapag ako ng lugar, hindi na kasi po siya kaya. Kaya hindi na tatlong tungkol si siya tutoy, yung kapag sa paa, kung ano yung sabihin, pwede ba rin mo kukunin mo ng personis? Kung ano ka na isa sa buwan lang, kung diyo kong may gala, dia sedang berpindah berubah, ingin juga pindah berubah ni. Aku dengar si muda ini kadang. Kalau begini kan lagi nak kubing, ini balik mau kubing. Suruh dari dekat kita kita bisa sekilang, kita lagi. Mau tahu dia apa kubing? Dia pindah sana. Ini kubing, aku akan nani. Aku sih untuk jaga ini. Kita megala din ang mga istorya kaya hindi drama karon. Ako ang pagpunang birthday megala. Pakpakan ko ang pinakagwapo sa Dilo AXP. Si Jeffrey Cabrera, pakpak! Ay, kumusta ka mga kain? Okay, may istorya agad. Hello. Hello, baka pa istorya ha. Hello. Hey. Hey, pusa ni. Hello. Hello, gusto ka sa hello. Satu berdua. Kenapa? Kenapa? Kita megala. Sedili kita bersyukur dan pakpakan dengan doa mga permintaan ng ginagawa. Nagpantas sa palibot na galing pakpakan. Thank you. Kung pasalamatan sa kagawa namong driver din niya megala sila si isa di pangatong driver. Si Sir James, thank you kay Sir. Thank you kayo pakpakan ito. Kaya abot po yung nga safety. Thank you kayo. Salamat sa Ilis na yung microphone. Ilis nila. Ay pag-suya, buklak ang mangka. Di na mo dito eh. Alibay. Sige, nagot. Hello. Thank you kayo mga igala ha. Amin niyo mga igala, ipay kayo nila balik na din ang grupo sa Dilo AXP. Aron may mamagal ninyo, buhata ang inyong kalingawan. Pinatakabuin na walang Salamat na lang niliyari dito na nagdala. Thank you kayo. Pasalamatan sa nato silang gananda sa kanila at kamugnapo ng bali mga igala. Pakpak ko, pakpak. Labi na naman salamat ang mga Pasalamatan sa nagdala sponsor ng igala at hindi katulad nila. Magkaibigan ka, at hindi katulad nila, di ka na yung Bitaw, Kung pasalamatan ang ating sa mga tao. Si Bitaw dia na salamat ko. Bitaw! Alam! Salamat! Pagaling ko si Bitaw Yo-Yo dia eh. Ako, gusto sa mga magpasalamat. Nagpasalamat ako nila. Mananilaw gusto na nato. Karoon pinagkana nato. Oo, hindi pasalamat sa ako. Hindi ako na naulad. Ako na naulad. Ako na naulad. Surya na kayo. Mga igala, pag meron din ako pasalamatan ko ng igala, no? Ang ato kami gigamit na sound system. Kay Pwede Joseph Paas! Bitaw. Laro! Bitaw! Bitaw! Bitaw ang may lalaki ng chipre sa mga mga Bugino kayo, ikagaling ka pila sa HP. At ang nagkapilang ng lalaki, tunay kayo nakatapusan. Saan mo mula sa linikman? Saan mo mula sa pila sa amahan? Saan mo mula sa pila sa abuhan? Saan mo mula sa pila sa kawatan? Sa situlisan? Matagabaw sa tulis ng lutiman. Una sa sinuwat ng drama, kung mamati mo lang alas 3 sa gandao, pinamatungo mo na, ginagaw na lang mo mga magpatupa. Ang sinuwat nito kay Simon sa lulot. Siya may binigman niya, pangalan ko Kikwa. Yung pinidong Kikul. Yung pinigini si Lutong Kulot.
Sugat ko na to, sumasibang papapapatagay. Si Mr. Pigwa Manol. Soalnya na. Soalnya ka? Kita may gala, kaning sipre, tawa na, kaning sipre may gala, di ka lang kami kung sayang ka, guwapo, tawa na yun, ha? Oh, ano may gala, kung magtakilin, murag si Sancho, Sancho, Takilin ba, oh? Pero di Sancho Marodo, Sancho Ipondo. Pero magkalikon mo lang si Joshua. Joshua? Joshua eh. Di talino rin. Pero di Joshua Garcia. Joshua Aquino. Kaya Diyos, kapagin mo si Bimbi. Pero kung magkabang, nakanta kung mawawi. Kanta ba? Kanta mawawi ba? Kanta ka, mawawi. Ang naulatai. Bawa pa kay Lunig. Hiro kay may gala, kaya siya may gala. Isukan sa ito mga babae. Katong babae na sa kalo, apugin mo mula sa profesional kay Jeffrey, ha? Kung di lang kasi malayo kay Jeffrey, wow, katawan mo, bigay na bigay. Ang bibig mo talaga ang bigay na bigay. Pero kasi yung galing ko yung mulaw, lagay na lagay. Bastos ba? Bastos na lagay. Bastos ba? Kailangan ka bastos ba? Bastos ba? Tama, pati na. Pati na. Paras ka ng pata. Pati na. Bastos na. Kanandungan. Pati na. Bastos na. Kanandungan. Pati na. Bastos na. Nanti bagi na bastos sa pulmol. Bastos na. Sa bastos ka na yung mutuang kachong. O bolok, pulmol. Bastos na. O dyan ka lang, Rajay. Ito ko lang buwan na. Kaya lang kay, gusto nila, ibutan na. Ibutan na, bravo. Bato ka pa nila. Mana ka babae na Tagalog. Day, ibutan ko nila niya. Bangsa po itong babae na Tagalog. Mana na. Sige, Manong, ilagay mo dyan. Wala, bastos na. Wala! Sa kanya ibutan. Ilagay. Ibutan mo nila. Sagot na sagot mo. Ibutan na nila ako ng buwan. Sidang ka na mga tao, ibutangan ka tao sa Ginoo, para doon na kayo ilanan, may kuminuwa, may kumulutang. So, tinagalog pala, mabuting pagkalagay. So, kaya mo kang ilagay. Kapag lagay. Gamay lagay. Gamay lagay. Mga kaibigan natin dito, medyo kayo sa pag-ibigan sa amin. Kuri. Pare! Bakit ka nagsalita ng Tagalog? Ibig mo sabihin na pupunta ka ng Manila? Nakapunta ko sa Manila eh! Ilang taon mo ron? Mga pila ganit? Mga taon ko din. Mga pila lagi? Mga limang ko doon sa Manila. Pinindis na tuig? 500? Pinindis na yung tuig? 500! Kasi yung tuig? 500 ang liboy-an dito. Ako mo lang, dali po yung mga Tagalog. May taga na istorya, doon lang yung Tagalog na. Pares ganyan pumunta na ka na si Alvin. Kinaga, paling Jeffrey, saan ka ba galing? Walang hiniga. Walang hiniga, pina. Iipumuli ako ng sigari. Si Alvin, pares ganyan, nakakong ka. Kaya tawag mo. Paling kuling, halika dito, kain tayo. Ano yung ito? Ano ang Tagalog? Ano yung mga bata? Sulungan mo ito. Ano ang klase? Ano
Sulog ka na pupunta. Nasa? Ikaw may kala. Di na lang mo gusto mo. Drama may hindi baranggisyo. Baranggisyo pa rin may kala. Amo ginipunan ng mga baranggisyo. Kanta-unta ko. Ako ginagadan kay. Katulang sayaw. Ako ginagadan kay. Kuhan mo drama mo rin. Hindi baranggisyo. Kung bumalik kami ka sa drama may kala. Thank you. Okay, adalah selamat maupun si Agung Korka atau asisten stage director si Jeffrey Gabunada atau national director August Mosko Drama August Pagkapes Pagkalan Rio Honorable Rio Raul Piniruna Vice Rio Rex Runa and family paidungod sa nagatawahan sila inahan pagdoktoral ng Piniruna o yung sa Arastri at Salamatan o gagawin na pa yung studio o si Kapitan ng studio siya o tapos amigo si Alvin Gayana o si Rolando Dogog dito si Ayan Tabaho Rolando Dogog inyo sa siyang madungog sa radyo sa FM station din sa Cabuela. Okay, isunod ko sa magkailang ninyo ato na ipalaida ang mga artista sa drama o sa ilang nakakita na yun po sa mga tingog na nilabati sa kanilan o inyong makita personal na mula drama dito sa Cabuela. Una artista na pinailagan drama ko siya mula sa papel ni Alisa o sa writer sa stasyon PYSP naglansaring drama kiyakilan siya na pinailagan na nagsunod ang sugatos sa pagpapak ang mula sa papel ni Alisa si Jelly Ata. Maayang gabi! Oy, nakapalihan ko ng uban. Maayang gabi! Nakapalihan ko na? Wala ba? Wala ka. Okay, honestly lang gusto ko pasalamat sa mga makinahon kay ihatagal ko yung kaitagayon agad ko sa BYHP pamaliwas sa mga gabi. O ganyan yung tanan na hindi mo saksi sa itong kalingawan ka rin na siya. Hinaot ko mga balinaw mo at the same time makatagal mo na mo kalingawan. Ako ni si Jamie hakaabag na sa hotel na iya siya. But as usual, before ko mag-exit, mahalan ko bisa ka-awit kay. Actually, kapila na ako basta balik din. I hope wala pa ang kamuan na pulaan sa ako ang kagway mo. Karon ako rin mag-aisip kontrabida. Kaya kung tagtapang karon, ganina pa ganina ako, mag-practice maganda akong sa phone kay. Tingalan ba kaliwat ko sa lyrics, mag-practice ganina ako para ninyo. Char. Pasensyain lang ninyo ha, magdala ko ng lyrics ninyo guys kay pagpapagaw sa kulang ko nung kay medyo busy sa gini sa mga niaging mga gabi kay nag-ubay-ubay sa gina amo ang drama. Praise the Lord. So, music please.
si Miss City Jenny Hata. Okay. Maligaw ko muna ng drama ron. O yan, kung yung drama niya ay ako na yung pagkakula sa akin ni Andro o Angelo. Ako yung mula sa akin ni Angelo ng atong drama ron. Sa radyo, kita sa director, kanya rin, kita yung mula sa akin ni Angelo. Ako lang ipaibaw ninyo si Angelo, maglagot mo niya kay sinudanan, ang bukero, salbahis, ayo, daog-daogan ayo. Pero drama na, at sa tinod, kaya ko kung ang tao kayo. Niya, isa na doon sa magpailan nila. Dinagod drama karon siya may muda sa akin ni Tatay Paking. O sa usap na rider, sa istasyon ng DYS Facebook. Lahat sa drama niya pilan, siya ay pailan nila. Nakiksunan ang muda sa akin ni Tatay Paking, rider director, Ricky Porsuelo Pangis Gary. Ang ilaw mo. Kalitan mo, taga po. Iyon dito po yan, yung suwali mo yung kita nang magabi ko tarang ka na. Pero gabi ko na ako ang dapat din paingin naman. Langit ka, tidak ko. Kunya sa drama sa stasyon DYS yung mabati. Ano sa punta ka ng Inspector Amor, ako ang dapat din ni Nanding. Kanang tingol nga, oy, ang burko na nagawar. Ako nagdaan no? Kunya, kasasakta sa suwa sa handong manang sa sakawi. Ya ako rin yan namin sa presensya sa itong agaw, no? Ako sa rin matawag ko ng soon. So, naging ko na doon. Si Richard Garing Makayga, Dudong, o kaupal sa iyang mga gala ang Aramita family. Sa mga tulong, no? Sa sa likod. Niya, nag-iuban sa Pantoron, si Jake, o kausap si Sir Alvin Denan, o ang naiganan kayo, Inday Maripal, na hindi ko pala panggala, no? Si Rolando Jung. So, mabalik ka nag-aaral sa drama, langit ka, ako ang muda sa ni Paing. Salamat po kayo mo dito. Okay, alagang salamat. Writer Sergio Ricky Porsuelo Gary. Hindi sa makita sa YouTube, Ricky Bagis Gary. Mauto siya. O yan siya magpunta sa papel yung Tatay Paing, nilatong drama ko. Isunod ko sa magpaya natin, nilatong drama ko siya magpunta sa papel ni Madam Viola. Usap-usap na writer Perez sa istasyon ng DYS Facebook. Galing siya mo nagkasilat ng drama ni Mayroon tayo, drama na buwan, Watch the Sky. Siya mo yung writer o kaya very special siya sa drama OFW. Okay? Niya, ako sa mga pasalamatan, usap sa itong mga konsyal din. Iagin, ito pa na ito, si Konsyal Risa Bravo. Kasi magtapak ato ng konsyal. Okay. May gabi, konsyal. Atong kaupan sa buhat, pero hindi namin makita ang naman niya sa kanila, sa mga councilors din, no? Kaya sa mga pumamagana, ang konsyal sa siyudad sa Daga. Pagkahuman siyang na Permino, pagluman, pangaway, pero di balik sa pagdagan, ising independente, at siyang aloy sa ginawa na kadaog yapon kami sa independente, number 2 na lang ka, ang independente mo na. Pero katong sa dito, patapang din ang number 1. O niya, mali sa konsyal, makita ang independente mo natin, nabilang ng mga councilors ng the Philippines, makita ang independente. Ini kita mengampanya hilang balita. No? Labi na nato, independente ko, bago ako magulong na itabo ang pangampanya. Pero yung lisura na pinag-iusawa ka, kanang mangampanya na sa tao, doon na tayo malamagang magkatawa, ganahan ka. Doon na sa tayo malamagang mag-post ng alaw, kuyawan sa ka. Diyan tayo malamagang insulto ka. Sa Alex din sa ibong kuyo, ito ako ang inasawa.
Lingon siya kagwapa ng masawa, kabatid ni Lugaw. Mato, nasaktan ang puso ko. Ato siya tingnan, wala ka may bawa doon sa mga pagpasugot ng ating masawa. Itiunan ko ng konsilyo. Ato kinan pagpilit, kining konsilyo may magtapos sa mga kinabuhi, o kining ako ang nasaktan sa mga ilit. Aga, sa naga na ito, City of Nagas, Cebu. May bong tingali mo, ang uban malutana, tinuod pa ko ng mga naga, daghap ko mo. No? Basta naga ko ng mahandog sila, kaya ang naga ko ng daghan pa ko ng truko. Isulti ko ninyo, tinuod na. Kaya gamit sa naga, ayahay ng pantay na mong naganaga, kung kinsa tiniugo pa na mo. No? Hindi na tinuonoy. Diyan lang ko. Niguwag lang ko sa naga, wag mo kita. Ang naga, nausana sa layong atraksyon dito sa itong syudad, sa probinsya sa Sugbo. Labi ng pagkasuroy mo sa naga, lindot ka tayo ang atong plaza, ang atong boardwalk dito, lindot tayo. Doon na kay bago na umaton, kanang gitawag mo, pasilong sa naga, lindot kayo na siya. Ang tourist spot din siya. Kung magkasuroy mo dito, o niya, hindi po kayo magpanagala pagsuroy na makaperte ito pagkaalam na ninyo si Alex Silama. Kailangan mo pagkataboy lang, inaawan ko ang matulog. Okay? Bueno, isunod ko sa pagpailang ninyo. Dinagograma sa mula sa napilit ni Madame Viola. Writer, very please welcome Cecil Daniusos Cabrera. Thank you, Kuya. May gabi na inyong tanan din sa Taboylan. O magpasalamat kami sa DYHP sa pag-imbitar ka naman sa inyong mga pinagkaon niyo, Mayor Verona sa Gabay, Mayor Verona. O kanina tanan nga niya ako ng magsaksi sa itong kalinawan. Lamat ka, pinak ko. O pasalamatan sa nako akong ipangmusta niya ay ang mga kaliwat sa mga dorado. Gikan sa among barangay captain sa Bulacau. Kay daghan ko na kayo sa mga kaliwat din nga mga dorado. Gabi na kayo ni Consular Isa. O grabe na yung kaniyong tanan. Namin ka. O gabi salamat ko balik pa sa programa. Lamat ka, pinak ko. Thank you. Okay. Dengan salamat, writer, Cecil Daniusos Cabrera. Sorry na din tayo ng video. Tanaan niyo mga luya-luya, no? Kaya may na may bawa mo. Dahil na luya ito ruwas. Kada gabi nagsigil yung drama. Marong panahon na, gikan pa pagsugod na ginitkas ang pandemic na tubang pagkina makasugod, magdrama, magkalinawan, dito sa ang tao, murag makalitan, kalinawan, o na ang DYHP, very puno, no? Gani, karong ang tawa, nistaron sa muang barangay Sinaga, sa barangay Tuyan, sa muang pag-insisyo. Pero, kung may ginagawa na trabaho man Pilipinas, India, dito na kita, o karita din ako na aros sa pagbilaw din yung ibang stream drama, ay mga mabili na itong trabaho. Okay, isunod ko sa pagpailan dito. Di na itong drama ko ron, siya maganda sa papel ni Lloyd G. Dagan siya yung drama kiapilan, siya na ipailan na rin. Nareksyonan ang mula sa papel ni Lloyd G, si Mr. Jan Lara. Okay, may gabi ng plan. Medyo may layo yung kawan ay daw yung nabunayo dito. May gabi! Hi! Hello! Masipang pang pag-alagawan. Okay. Una sa lang gusto kong masalamat sa mga kasado na pagkakas sa naging naging kapanahon. Una sa lang gusto kong masalamat sa mga sponsors ng video na kaya gumawa sila, sila gawa ng gano'n. O
O sa ay ako ni ay si Jan Lara ang udang sa mga Luigi sa Los Piano. Langit ka, ilan ko. Ako only, o sa komedyante, mga nakapalimutan ako kunog sa kumay mo, ng mga taga-tabog ng nagbawa ng atong sumilano ng drama ng guluhan, langit ka, ilan ko. Hindi ko mabati sa drama katong natapos na, katong drama nga pobre, bentinaryo. Ako si Rico rito, o ng drama nga binigit ang akong soledad. O kanang drama po na matagalas doon sa media sa hapon, kanang drama nga Goodbye Now. Ako si Anjola. Bueno, ba iso na niya? Kinawala na kayo July ka, bubalik ko lang sa tungkap ng may gabi. Ano pa? Okay. Dengan salamat, Mr. Jan Lara, ang paganaga sa ito, anak sa akong asawa. Siya mo na sa ating Luigi, niya itong drama ka. Isunod ko sa magpaila ka rin. Dila itong drama ka lang sa aking muna sa ating ni Luisa, ang atong living lady. Siya mo na sa ating ngayon. Ang gani, ang gaga sa drama ang yapilan sa DYHP, sa garang role ng niya, poros living. O karon siya mo na sa ating Luisa, atong saya o kanina, Marisyonan usaw-usap na writer. Ladies and gentlemen, please welcome writer Terry Grace, Carol Higay. Hello, may gabi. Uy, gabi nga ugol. Wala niyo rin natungkol. May gabi. Okay na. Pasensya niya ni Kino kay medyo pagaw-pagaw na gitaran tungkol kay mga drama ang drama ka nag-ulungan. Lagi ka kilang ko gusto dahil siya ako. So far, talaga binigyan yung magdrama. So, medyo pagaw-pagaw na gitaran na ulungan. So, ako si Carol Marie Kakit o ako ang maganda sa papel ni Eloisa. Madungo ko ninyo sa drama ka handumanan sa usang awit o Bagong Bayani. Salamat ka sa sponsor ng gabi o lalo. Hindi natin naging yung tanang yan ni Akaron. At masaksi sa itong drama. So, hindi na natatuloy ito gayon pa. Karon, makasugod na ta. Nagkasalamat ang gabi ng gabi. Okay, please, Carol Higay, sa papel ni Eloisa, hinapon drama ko. Oswald ko, ang ipailan yan ninyo, di na lang siya magawa sa masayon pagkasugod ng drama. So, musical director, Jeffrey Gabunada. Okay, ang ato ng assistant stage director, si Aldwin Langorda, o si Kevin Perez. Okay, amali siya, Kevin Perez, YouTuber sa ating. Inyo siya nakita sa YouTube, alam daw mag-vaccine, sila si Boy Mungas, apel din siya, vaccine siya, Boy Gahit, Boy, sila kubang basta mga boy, kaya siya, boy siya si Kevin P. Atong assistant stage director, ato ang marketing manager, Alvin Dayana. Ato sa kauban, ang among correspondent sa DYHP at isigado sila sa magpapa Anchorman Rolando Dumpo. Okay, selamat mayong gabi. Mayong gabi. Magandang hapon na pantanan. Mayong gabi makita na yung kabati sa stasyon diya sa lungsod sa Tuburan. Balita sa Kabudagon ng Masay Santos sa City, Lunes hanggang sa Biyernes. Yan siyempre, ang paborito kayo sa Katauhan sa lungsod sa Tuburan o din sa North District, ang Tulumanon nga mga lama sa Limanan. Isa may natin ating aliman. Ito lang siguro po daw sa mga ito. Bitaw, salamat kayo. Masata sa mga correspondent sa RNN P1 Facebook. Salamat kayo. Salamat kayo sa Globo sa RNN P1 Facebook nila. Naos mundo, mabati po sa balita sa Budagon at Bukag.
sa Santo Salsiete. Dugong bagay na diri sa ato kay silingan naman lungsod ang lungsod sa tuburan mga igala. Naguna kong pasalamat. Ang pasalamatan sa mga atong handog ngayon diri sa atong lungsod sa tuburan. Ang kapagpagan mga igala. Honorable Mayor Raul Miruna. Kasama sa atong kapanagan ng Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Rix Miruna. Sa ako sa mga amiga na si Ma'am Lapay Custodio. Yung gabi ini mo ma'am. Yung inyong tanan, salamat kayo. Nga naon ang pinag atong drama ng mga Bisaya. Agi kinig paghandog sa Diyos sa adlaw katawhan ni Dr. Lucy Hirona Mangigala atong pagpakan sa pangalisunan. Nga akong giyon, akong ginadiri si Ate Marimar Mangigala. Ito maglangay, akong yantag kanino. Ano si Ate Marimar Pagpak. Di na ba na kung gawas kung hindi yung pagpak. Ang balikon, pagpak at mag-usap si Ate Marimar. Okay, salamat. Mayang gabi. Lagi ko si Manangay sa dangan paligid ko. Mayang gabi, kinatong tagaan. Ma'am Lapay, salamat kaayo. Yan ang tagaan dito ang Breakery. Thank you so much na ito ni Kunsihal Alex Lara. Mabati ko niyo sa ito naman ang mga lamang sa Hindumanan. Sa mga istasyon din sa ato o din silingan sa atong lungsod sa Tabuelan. Kaya mo mga niya ba? Kiniyan sa kanulas mga sinang artista, kanilin guwapa. Pero ayaw lang yun ang kumpiyansa. Ang bata na balibuhin ng tila. Gusto ka mag-akoy ang napaling na kugol-kugol noon. Nakakita si ate sa daan paligid ko. Bilang salamat kayo. Salamat kayo ang malikon. Hindi na po matukip sa po. Alam mo ba salamat ka na galing ng tanan. Galiagin mo nun. Salamat o ngayong gabi ka na itong tanan. Okay. Inyong nabati magigala si Ate Marimar. Okay ron. Sige pa na ito isugod. Sige pa na ito isugod. Itong drama magigala. Ito sa takupan ng tulong. Alang sa pagpaminaw. So sa kakwadro. Ang atong sigilano ang kalaguluhan. Langit ka. Kila. Stand by. Alang sa pagpaminaw.